Guys, ipapakita ko ngayon yung mga ingredients ng aking recipe ng chicken adobo. 1 kilo of chicken wings. Pinili ko yung wings guys kasi mas masarap siya kaysa sa breast part. Sibuyas, bawang, luya, at sili. Yung sili guys, pinatuyo ko na yan air dry. 4 tablespoon of oil or mantika. At saka honey guys, kahit 1 tablespoon. Instead of using sugar, honey na lang. 2 tablespoon of soy sauce. 2 tablespoon of vinegar or suka. 1 teaspoon of lemon juice or calamansi, salt or asin, pepper, magic sarap. So, ang gagawin natin ngayon, magmamarinate muna tayo bago natin siya isute. So, halo-haloin lang natin yung toyo, suka, tapos calamansi. So, guys, lulutuin na natin yung chicken adobo, ha? Ngayon, mainit na yung kawali. So, ilalagay na natin yung mantika. After that is sibuyas. Then, lagay na natin yung bawang at saka luya, guys. Isa lang natin yan. Palabasin muna natin yung aroma niya or bango niya. Saka natin ilagay yung marinated chicken natin. So ngayon guys, ilalagay na natin yung marinated chicken natin. So, itabi muna natin guys itong pinagmarinita natin kasi gamitin natin yan mamaya. So, hayaan muna natin to siya guys na medyo mag-golden brown. So, tatakpan muna natin to guys. So, takpan muna natin siya. Mamaya, pag medyo brown na siya, saka natin ilalagay yung pinagmarinita natin. So, i-leave muna natin yan guys ng mga siguro 15 minutes. So, gagawin natin guys, baliktarin muna natin yung chicken. Saka natin ilagay guys yung pinagmarinitan niya pag okay na golden brown na yung chicken natin. So, takpan natin ulit.
hintayin natin yan guys na mag golden brown sila bago natin ilagay yung pinagmarinitan. So ngayon guys, ilalagay na natin yung sauce kanina, pinagmarinitan natin. So open natin to. Then, ilagay na natin to guys. Then, ano natin. So, masarap kasi guys pag nanunuot yung sauce niya dyan. Then, titimplahan natin guys ng magic sarap. Tapos, yung sili kanina, gupitin natin. Yung sili, guys, natuyo na yan. Yan. Tapos, dagdagan natin ng konting paminta. Kasi, guys, pag mas maraming pepper, mas masarap eh. Then, tatakpan natin. So, balik na rin natin guys kasi para mag-even yung pag-ano nung sauce sa manok. Ganito talaga guys pag nagluluto, matyaga. Para masarap ang kalabasan. Diba? Natin ulit. Yan lang guys. So guys, ito na. Nagdagdag pala ako ngayon ng 1 cup of water kasi parang kulang pa yung lambot ng meat, ng chicken. So, dinagdagan ko na lang siya ng 1 cup ng tubig. So, papakuluan natin yan guys hanggang mag-subside na yung water sauce niya. So, takpan natin ulit guys ha. Hayaan natin siyang kumulo. Tapos, halo-haloin natin paminsan-minsan. Kasi kailangan natin baliktarin guys. Kasi katulad yan, kawali, yung nasa taas na chicken, hindi siya naabot ng sauce. So, kailangan natin halo-haloin. Ito na guys, check na natin. So, perfect na siya guys. Yung anak ko kasi gusto niya may sabaw ng konti. So, okay na to. So, yan na guys. Yan na, off na natin. So, that's it. Okay. So, yan lang guys. Napakadali ng chicken adobo. Ito na guys, ang finished product natin. Ang chicken adobo ni Arlene. Sana may natutunan kayo. Yum, yum, yum!
So, yun lang guys. Napakadali, napakasimple, at saka mura lang ang ating recipe. So, chicken adobo ni Arlene version. So, that's it for today guys. Please like and subscribe our channel. Bye!